Hello guys, magandang umaga po. Happy Friday po sa lahat. Ngayon lutuin natin guys, sinigang na ano guys, unboxing, hamor, siri, at saka yung galunggong. Sariwa-sariwa to guys, bagong huli to guys, ngayon guys, nag-casing yung mga kasama ko. Yan natin, isigang natin, or tinulang sigang siguro, kasi may sinigang mix na ako dito. Sarap kasi ano ng sabaw guys, medyo makaglamig na dito sa Abu Dhabi. Kailangan tayo ng ano, higop tayo ng sabaw. Iiwain natin itong ano guys para medyo madali maluto. Yung siri. Medyo malaki-laki yung siri guys. Hamor. Ano guys, ready na yung isda natin guys. Magpakulot muna tayo ng tubig. Saka yung ricados natin. Pakulopin natin guys para masarap na wala yung lansa ng isda. Yan ito yung ricados guys. Ito sa mga tubig natin, kawali natin. Pakuluin muna natin guys, sa kalat ng isa lang yung ano, yung isda natin, saka yung gulay. Hello guys, kumukulo na yung ano natin. Nakulo na yung ricados natin, yung kamatis, sili, sibuyas, may luya. Iyan na natin guys yung isda natin guys. Tingnan nyo guys yung isda natin, sariwa-sariwa guys. Siri, lapu-lapu, saka yung galunggong. Yung hamor dito, hamor. Ito guys, unlimited na ito guys. Unlimited na. Pinula. Ang Biyernes guys, talagang ano kami dito guys. Kain talaga kasi yun lang ano namin dito. Kakain kami ng sabaw, makahigod ng sabaw. Makain ng masarap. Pag-day off namin. Sa Bisaya pa na guys, buraska ng kinulang ko. Yun ang dami. Puno-puno yung kawali. Takpan mo natin saglit guys. Mga ano lang. Mga 2 minuto kasi isda lang ito. Madali lang ito maluto.
Tapos, itong gulay natin guys, sa kasaligan. Yung lettuce. Ganito lang yung mga ano dito kasi walang pizza kanina sa doon sa market. Yung lettuce lang itong ano natin halo. So guys, kumukulo na po yung natin. Luto na po yung isda natin. Lagyan na po ng bitsin to. Saka asin. Saka yan na yung gulay natin guys. Kunting bitsin lang guys. Hindi kasi nalong marami pang bitsin. Saka asin, kung masyadong maalat. Tama na guys, anghang pa yan. Sarap. Tsaka yan natin sinigang natin guys para ano. Maasin ba konti, hindi na napos ano sa sinigang guys guys. Para konting ano lang, asin. Ayaw ko ng sobrang ano, asin. Sarap. Magtama lang guys, yung asin. Guys, ihalo natin yung gulay natin guys kasi luto na yung ano natin. Tingnan yung isda natin. Unlimited to guys, tinola. Ang sinigang. Pwede guys. Guys, thank you for watching ha. Happy weekend po. God bless. Ingat po tayo lagi.